Ayan guys. Saka tayo maglagay ng garlic. Maglagay ako guys ng sumak, buharat, kamon, and black pepper. Gawa ako guys ng sauce ng chicken natin. Walang water. Then, lagay tayo guys ng laban. Sunod ko yung tahina. Then, mag-add ako guys ng sumak. Ito guys yung nilalagay nila sa lata. Yan na guys yung ating chicken.